Hi, this is Teacher Maria of TheQsAcademy. Today, we will learn lessons worth learning. Our topic is about ano ang kaibahan ng klima at panahon. So, ano nga ba ang panahon? Ang panahon ay ang kondisyon ng atmosfera sa isang partikular na lugar sa loob ng maikling panahon. Ito ay nagbabago araw-araw o oras-oras. So, if the weather or panahon ay nagbabago araw-araw, oras-oras, ito ay tumutukoy sa panahon lamang. Ang panahon ay tumutukoy sa panandaliang kondisyon ng atmosfera sa isang particular na lugar sa isang takdang oras. So, kasama dito ang iba't ibang elemento na maaaring magbago bawat minuto o oras. Mga elemento ng panahon, temperatura. Like for example, mainit, maginaw. Ngayon, mainit. Mamaya, maginaw. So that is the element of panahon. Precipitation, like pag-ulan. Ngayon, hindi umulan. Mamaya, uulan. So that is panahon. Or mahangin ngayon, mamaya hindi. Or ngayon hindi mahangin, mamaya mahangin. Or humidity, yung halumigmig. At ang air pressure or presyon ng hangin, like malakas ba ang hangin or hindi. Habagat o yes. Amihan o habagat. Hangin, presyon ng hangin. So, mga karagdagang mga halimbawa ng panahon, mayroon tayong maaraw na panahon na mayroon tayong malinaw na kalangitan at direktang sikat ng araw, like sunny or maaraw, maulap or cloudy. Maraming ulap or makapal ang ulap sa langit at madalas hindi kita ang araw. Meron din tayong tinatawag na maulan or rainy. At meron tayong bagyo or stormy. Bagyo o bagyong panahon ay may malakas na hangin. Alam na natin yan, di ba? So ngayon, meron din tayong mahangin or windy. Nasabi ko na yan. At malamig na panahon or malamig na temperatura at mainit o hot temperature. Meron din tayong foggy. Like in the afternoon, foggy or mahapong na panahon ay may mababang visibility dahil sa makapal na ulap o hamog sa ibabaw ng lupa. So by the way, if you are new in this channel, don't forget to subscribe, like, and comment down below what will be our next topic. So let's talk about klima or climate. Ang klima or climate ay ang pangmatagalang kondisyon ng panahon sa isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Ang panahon ay panandalian or weather. But kung sasabihin natin klima or climate, pangmatagalang kondisyon ng panahon, not just an hour or a day, but it takes months or years. Mayroon tayong uri ng klima sa Pilipinas, tag-ulan or rainy season, panahon ng maraming ulan or tag-ulan. Mayroon tayong mga buwan na maulan. Okay? At mayroon din tayong tinatawag na tag-init o tag-araw na tinatawag nating dry season or summer. Mainit at tuyo ang panahon kapag tag-init or tag-araw. So, ang klima ng Pilipinas ay tropical. In our past or previous video, we discussed what is tropical climate. So, ang ibig sabihin ng tropical na climate ay may mainit at may mahalumigmig sa buong taon, ngunit may dalawang tiyak na panahon like tag-ulan at tag-init. Yan ay ang ating bansang Pilipinas. We have tropical climate. Now, titingnan natin kung ito ba ay klima or panahon. Let us guess. So again, kung panandalian lang,
that is panahon. Pero kung mahabang panahon, that is klima or climate. So here, let us guess. Ang karaniwang temperatura sa Hulyo ay 30 degrees Celsius. Klima o panahon? Ano sa tingin ninyo? Tama! Yes! Ito ay klima. Dahil sa Hulyo, mayroong 30 degrees Celsius ang temperatura. So, klima. Here, ano ito? Umuulan ng malakas ngayon. Klima or panahon? Comment down below. Yes! This is panahon. Very good. How about ang Pilipinas ay may tropical na klima? Of course, klima. We have the hint already. So, ang Pilipinas ay may tropical na klima. How about, ayon sa ulat panahon, maaraw bukas? This is right. Panahon. Ayon sa ulat panahon or tomorrow's forecast predicts sunny sky. So, panahon yan. How about this one? Sa ngayon, mainit at maalinsangan ang pakiramdam. Or right now, it feels humid and warm. What do you think? Yes, this is panahon. Of course. So, panandalian lamang panahon, pangmatagalan, klima. Remember that. So, we have a short quiz. Basahin ang pangungusap, tukuyin kung ito ay tungkol sa klima at panahon. But don't worry, we have English-Tagalog translation. Comment your answer below. And we have 6 to 10. What do you think? Ang siyerto ay may tuyong klima na bihirang nakaranas ng ulan. What do you think? Okay, comment down below. And we have also answer key. Try to check your answer. So, my friends, both climate and weather, klima at panahon, are part of God's divine design for the earth. They show us that life is filled with seasons and changes, just as we experience different weather patterns daily and long-term climate over time. God has control over all aspects of nature and just able to manage the shifts in climate and weather. He also governs the season of our lives. Yes, we can trust in Him during the storms of life, knowing that He is always in control and has a purpose for everything. Ecclesiastes 3:1, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Just like the cycles of klima and panahon, our lives also go through different seasons, times of growth, change, and even challenges. However, we can trust that God's timing is perfect and He has ordained everything for a purpose. I hope you've learned something new today. Lessons worth learning. This is Teacher Maria of TheQsAcademy. Don't forget to like, subscribe, click the notification bell, and comment down below what will be our next topic. And of course, yes, remember to share this to your friends. Thank you. Bye-bye.